Magandang umaga po sa bawat isa. Purihin ng Panginoon at pagpalain tayong lahat ng ating Diyos. Sa oras pong ito, tayo po ay darako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At ipagpapatuloy po natin ang ating sermon series on the Book of Proverbs. Pinamagatan po natin ang sermon series na ito na The Book of Proverbs, Living Wisely in a Changing World. O sa Tagalog, matalinong pamumuhay sa isang mundo na nagbabago. O sa isang mundo na punong-puno ng pagbabago. Alam po ninyo, ang bilis po ng panahon. Parang kailan lang, kasi simula pa lang natin sa sermon series na ito, now we are down to the last 3 topics sa ating pag-aaral. Ang amin pong dalangin nawa ang bawat isa ay natututo, dumudunong, at mas nagiging discerning. Nang sa gayon, tayo ay makapamuhay ng isang buhay na nakakapagbigay kaluguran sa ating Diyos. Para naman po sa araw na ito, ang ating pong pag-uusapan ay patungkol po sa tunay na pagkakaibigan or true friendship. The title of our sermon is Pursuing and Valuing True Friendship. Pursuing and valuing true friendship. We will be looking at significant passages in the book of Proverbs para mas maglinaw, mas maunawaan, at mas maintindihan natin ang ating pag-uusapan patungkol sa pagkakaibigan. But let us begin by reading Proverbs chapter 17, verse 17, and Proverbs chapter 18, verse 24. Proverbs 17, verse 17. Ganito po ang sinasabi. A friend loves at all times, and a brother is born for adversity. Proverbs 18, verse 24. A man of too many friends comes to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. Let us begin with a word of prayer. Tayo po ay yumuko at manalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa iyo. Nagpupuri, nagpapasalamat. Tinataas ka namin, tinadakila ka namin, tinatanghal at niluluwalhati. Panginoon, salamat sa buhay. Salamat sa kalakasan, kalusugan, kagalingan, at sa iyong mga pagpapala na patuloy mong binubuhos sa amin. Salamat din sa araw na ito na meron kaming kalayaan na magpuri, sumamba sa iyo, at makinig ng iyong mga salita. Sa oras pong ito, iniimbitahan namin ang iyong banal na Espiritu. Siya po ang mangusap at magturo sa bawat isa sa amin. Speak to us personally, Panginoon. Turuan mo kami. Pinubuksan namin ang aming puso, gayon din ang aming isip. Pinapapasok namin ang iyong mga salita. Papayapain mo rin, Panginoon, ang aming buong pagkatao nang sa gayon walang makahadlang sa amin as we listen and study your word. Panginoon, ako ay itago mo sa iyong likuran. Teach me your word. Teach me what to say and what not to say. Maluwalhati ka sa aming pag-aaral ngayong umaga nito. Ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Again, the title of our message is Pursuing and Valuing True Friendship. Sa ating pagsisimula, friendships are a big part of being a human. Friendships are a big part of being a human. Tandaan po natin that we were created relationally. Sabi nga po, ang bawat isa sa atin ay created for companionship with God and with others. Kung maaalala po natin ang sinabi sa Genesis chapter 2, verse 15, God said, "It is not good for man to be alone." Sabi sa Tagalog, hindi mabuti na mag-isa ang tao. Sa verse na ito, makikita ng bawat isa sa atin na sa pasimula pa lamang, in the beginning, sa pasimula pa lamang, we were never designed to function in complete isolation.
Ibig sabihin, hindi tayo kailanman dinisenyo ng Diyos upang mabuhay mag-isa. Sa katunayan, living in isolation is going against the very design of creation. You need someone to help you. You need someone to be there for you. And in the same way, you need to help someone and be there for that person. Kaya nga, masasabi natin na napakahalaga ng pakikipagkaibigan sa personal growth and development ng isang tao o ng isang individual. Moving forward, naalala ko po ilang taon na ang nakalilipas, may nabasa po akong isang magandang quotation patungkol sa kahalagahan ng pagkakaroon ng totoong kaibigan. Ganito po ang sinasabi sa quotation na ito. A man should consider himself fortunate if when this earthly life is over to have had 3 true close friends. Ibig sabihin, ibilang daw po natin na tayo ay mapalad kung sa pagwawakas ng ating buhay sa mundong ito ay may 3 tayong totoo at matalik na kaibigan. Now, let's reflect on that quotation. Ang aking katanungan sa bawat isa ay, bukod sa miyembro ng ating pamilya, can you think of 3 person who would you say your friend? Can you think of 3 person, 3 people who would you say your friend? Na itong 3 tao na ito ay kasama mo at dadamay sa iyo sa anumang sitwasyon ng iyong buhay, sa anumang iyong pinagdadaanan. Something to ponder, mga kapatid. Maybe you can visit your Facebook account after ng ating gawain. And you can check how many friends meron kayo. Then ask yourself, sa dami ng kaibigan na meron ako dito sa aking Facebook account, among these, who really are my friends? Sino dito ang masasabi kong tunay kong kaibigan? I agree sa sinabi ni Thomas Aquinas, isang theologian patungkol sa kahalagahan ng tunay na pagkakaibigan. Ayon po sa theologian na ito, there is nothing on this earth more to be prized than true friendship. Napakaganda ng kanyang sinabi. Alam po ninyo, mga kapatid, ang tunay na pagkakaibigan ay isang napakagandang regalo sa bawat isa sa atin. But it is indeed very rare. It is indeed very rare. Lalo na sa ating kapanahunan kung saan namamayagpag ang social media. Nakalulungkot dahil tila ang magandang konsepto ng pakikipagkaibigan na itinuturo sa atin ng Biblia ay nawala na ang tunay na kahulugan. Mabuti sana, marami sana ang kabutihang na idudulot ng technology because it gives us all sorts of connection and acquaintances. But the problem is, sometimes it is not giving us true friends. May isang preacher po na nagsabi na, we are always connected with one another, but rarely are truly connected to one another. At kung oobserbahan nating mabuti ang ating panahon, it is so easy to unfriend and unfollow someone. Tama po ba? And most of our friends sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, are not what the Bible would refer to as a friend. Dahil dito, mga kapatid, many of us are starving and longing and desiring for true friendship. Are you longing? Are you desiring? Are you starving for true friendship? Ang mabuting balita po, ang aklat ng Kawikaan ay nagtuturo sa atin patungkol sa kahalagahan ng pakikipagkaibigan at kung paano tayo makakahanap ng tunay na kaibigan. Sa ating mensahe makikita natin na isa sa mga areas o bahagi ng ating buhay na pwede nating maipamalas o maipakita na tayo ay nagtataglay ng
makadiyos na karunungan ay sa pamamagitan ng tama at maayos na pakikipagkaibigan. In short, o sa madaling sabi, our friendship reveals godly wisdom or the lack of it. Our friendships reveal godly wisdom or the lack of it. Kaya nga, ngayong umagang ito, matututunan natin ang ilang mahalagang bagay patungkol sa pakikipagkaibigan. We will be learning about the kind of friendships that we need to avoid, o yung mga friendship na dapat nating iwasan. We will be learning about the biblical characteristics of a true friend. At para naman sa part natin, how to be a true friend. We will be learning about the value we ought to place on friendship. It is my humble prayer this morning na sa katapusan ng ating mensahe, we will pursue and we will value true friendship. At tayo mismo, masasabi ng ibang tao na tayo ay totoong kaibigan. Sa ating point number 1, we will be learning friendships to avoid. Friendships to avoid. Proverbs chapter 12, verse 26. Ganito po ang sinasabi sa NIV. The righteous choose their friends carefully, but the way of the wicked leads them astray. The righteous choose their friends carefully. Napakaganda po ng payo ni King Solomon sa bawat isa sa atin sa verse na ating binasa. We are to choose our friends carefully. Ang salita pong carefully na ginamit dito is to really seek out, to investigate, to search out. Ang punto na gustong bigyang diin ni King Solomon is a righteous man or a righteous woman will carefully observe a person's life before jumping into a friendship or any relationship with him. Ibig sabihin, hindi siya magiging pabigla-bigla sa pagpasok sa isang pakikipagkaibigan. Because let's admit it, aminin natin mga kapatid na hindi lahat ng kaibigan ay masasabi nating mabuting kaibigan. Hindi lahat ng kaibigan ay masasabi nating mabuting impluensya. Mas marami ang hindi maayos na kaibigan. Mas marami ang masamang impluensya. Naalala ko ang sinabi ng isang preacher. Sabi po niya, it would be great, mas mainam sana, if God would put warning labels on some people that read, warning, close association or close friendship with this individual could be hazardous to your physical, emotional, and spiritual health. Sa Tagalog, mas mainam nga raw po sana kung lalagyan ng Diyos ng karatulang ilang tao at mababasa natin sa mga karatulang iyon, babala, ang malapit na pakikisama, ang malapit na pakikipagkaibigan sa individual o sa tao na ito ay mapanganib sa iyong pisikal, emosyonal at spiritual na kalusugan. Kaya lang, alam natin na hindi ito gagawin ng ating Diyos. He will not put warning labels sa mga tao. Kaya nga mas mainam na pakinggan natin ang pinapayo ng salita ng Diyos. Na when it comes to friendship, we should move slowly and take the necessary time to know the person and observe his life. Dahil kung hindi, dahil kung magiging pabigla-bigla ang bawat isa sa atin, in the end, tayo ang masasaktan. In the end, tayo ang maaapektuhan. In the end, tayo ang masasangkot sa mga kaguluhang hatid nila. Sabi po ng Proverbs chapter 13, verse 20, one who walks with wise people will be wise, but a companion of fools will suffer harm. See? Companions of fool will suffer harm. 1 Corinthians chapter 15, verse 33. Do not be deceived, sabi ni Pablo. Bad company corrupts good moral. Hindi ba totoo ang itinuturo ng mga verses na ito? Dahil sa maling
pakikipagkaibigan, maraming tao ang nasangkot sa away. Maraming tao ang nasangkot sa gulo. Maraming tao ang nasangkot sa isang demandahan, sa isang krimen. Nang dahil sa maling pakikipagkaibigan. Dahil sa maling pakikipagkaibigan, maraming tao ang nalulong sa masamang bisyo. Mga kapatid at mga minamahal po naming manonood, marami at malaki ang damage na pwedeng idulot ng maling pakikipagkaibigan. Kaya tama na iwasan natin ang ilang mga hindi maayos na kaibigan. As we move forward, sino-sino ang mga taong ito? Sino-sino ang mga taong dapat iwasan natin? Letter A, in Proverbs chapter 20, verse 19, we are to avoid friendship with people who love to gossip. We are to avoid friendship with people who loves to gossip. Sabi dito, a gossip betrays a confidence. So avoid anyone who talks too much. Napakasakit po ng pagkakasali nito sa Tagalog. Ang sabi po, ang lihim ay nahahayag dahil sa chismis. Kaya huwag kang makikisama sa taong makati ang dila. Sa verse na ito, binigyan tayo ng babala ni King Solomon to avoid people who talks too much o yung mahilig sa chismis because they can't keep confidences. I know that you will agree with me na nais natin ng isang kaibigan na mapapagkatiwalaan. Mapapagkatiwalaan natin ng mahalagang informasyon o bagay patungkol sa ating buhay. Nais natin ng isang kaibigan na hindi ipagkakalat o ipagsasabi ang ibang mga lihim na mayroon tayo. My dear brothers and sisters, if we are not careful, gossip, chismis, can ruin our friendship. Hindi po ba totoong nangyayari ito? Nang dahil sa chismis, nasira ang isang pagsasamahan o isang relasyon? Nang dahil sa chismis, nagkagalit ang isang magkaibigan, nagkagalit ang magkapitbahay, nagkagalit ang mag-best friend. Nang dahil sa chismis, nagkaroon ng demandahan. Kaya nga, walang maidudulot na mabuti ang chismis. At bilang mga mananampalataya, bilang mga Kristiyano, hindi tayo dapat nahihilig dito. This is why Solomon sternly warns us to avoid close association or to avoid friendship with people who talks too much or a gossiper. Moving forward, in Proverbs chapter 22 verses 24 to 25, we are to avoid friendship with hot-tempered people. Sabi dito, do not make friends with a person given to anger, or go with a hot-tempered person, or you will learn his ways and find a snare for yourself. Sa Tagalog, huwag kang makikipagkaibigan sa taong bugnutin, ni makisama sa taong magagalitin. Baka mahawa ka sa kanila at sa bitag ay masilo. Napakaganda po ng paliwanag ni David Gusick, isang Bible commentator, patungkol sa dalawang verses na ito. Sabi po niya, a person who often can't control their anger displays bad behavior and can be a dangerous companion. Wisdom chooses friends carefully and should make no friendship with an angry man. Tama nga naman po, ang isang taong magagalitin ay madalas nagpapakita ng hindi magandang pag-uugali o asal. At naniniwala ako na lahat tayo may kakilala at nakasama na ganitong klaseng tao. Kagaya ng sinabi ng salita ng Diyos, we should avoid a close relationship with a hot-tempered man or woman dahil baka matutunan natin o mahawa tayo sa kanyang pangit na pag-uugali. Moving forward, letter C, in Proverbs 14 verse 7, we are to avoid a close relationship with foolish people. We are to avoid close relationship with foolish people. Nasabi po dito,
leave the presence of a fool, or you will not discern words of knowledge. Napakaganda po ng sinabi sa Tagalog. Iwasan mong makisama sa mga taong mangmang, pagkat sa kanila'y wala kang mapupulot na kaalaman. Sa verse na ito, tayo ay pinayuhan na umiwas sa pagsama sa isang taong mangmang. Kung inyo pong naaalala, sa pasimula po ng ating sermon series na pag-aralan natin ang ilang hindi magandang dulot sa atin kapag tayo ay sumasama sa taong mangmang. Tandaan po natin, a fool is unrighteous. A fool is unwise. A fool is undisciplined. A fool is undependable. Hindi maaasahan. A fool is unteachable. A fool is unlike. Kaya nga hindi tama na tayo ay nakikisama o nakikipagkaibigan sa isang taong mangmang. Don't invest your life. Don't invest your time. Don't invest your energy sa mga taong ito. Sa katunayan, in the book of Proverbs, you will be a fool if you invest your energy with them. Because they will not be true to you, and at the same time, they will disappoint you. They will destroy you in the end. Now, I am not saying na maging mean tayo sa kanila, or maging unkind tayo sa kanila, o maging bitter tayo sa kanila. That is not my point. What I'm trying to say is God's people must be especially careful in choosing their friends. Sa puntos po na ito, mga kapatid, makikita natin that godly wisdom teaches us to avoid close relationship or friendship with those who will lead us away from God. Kagaya ng ating sinabi, kung hindi tayo magiging maingat at mapanuri, in the end, tayo ang masasaktan. In the end, tayo ang maapektuhan. In the end, tayo ang masasangkot sa kaguluhang hatid nila. Sa ating point number 2, matututunan po natin ang isang katotohanan. True friends are chosen wisely. True friends are chosen wisely. Sabi po sa Proverbs 13 verse 20, one who walks with wise people will be wise, but a companion of fools will suffer harm. Tandaan po natin, when it comes to friendship, you and I have a choice. We have a choice. It's very liberating, mga kapatid, to know that we have a choice. Bagamat hindi natin mapipili kung sino ang ating magiging pamilya, magiging katrabaho, magiging kamag-aaral, o magiging kapitbahay, ngunit pwede tayong pumili ng may karunungan ng ating magiging kaibigan. At alam po ba ninyo, ang ating pagpili ng ating magiging kaibigan ay lubhang napakahalaga. Because our choice may very well determine the direction of our life. Ang ating pagpili ay pwedeng magdikta, pwedeng tumukoy ng direksyon ng ating buhay. Ano po ang aking ibig sabihin? Tandaan po natin, we become like those we love. We become like those we love. At ang kanilang character, either bad or good, is contagious. Sabi nga po, no, we become the company that we keep. We become the company that we keep. Isipin nating maigi. If you walk with wise people, if you hang out with wise people, chances are you will become wise. If you walk or if you hang out with those people na gustong-gustong mag-aral, masipag mag-aral, chances are magiging masipag ka ring mag-aral. If you walk with those people who love the Lord, chances are their love for the Lord will be contagious sa iyo, and you yourself will also love the Lord. If you hang out with people who are foolish, chances are you will become one of them.
If you, if you hang out, if you walk with those people na mayroong bisyo, chances are you will become one of them. If you hang out with those people who love to gossip, chances are you will become one of them. And if you hang out and if you walk with those people who do not love the Lord, you yourself will one day become one of them. The point is very simple, mga kapatid. We become the company that we keep. Sabi nga natin, no, yung character na meron sila, either bad or good, ito ay nakakahawa. Ito ay contagious. Tanungin po natin ang ating mga sarili. Sino ang mga kaibigan na aking pinili? Sino ang mga kaibigan na aking pinili? Masasabi ba natin na tama at matalino ang ating pagpiling ginawa? Kung susuriin natin ang ating pakikipagkaibigan sa kanila, masasabi ba natin na maganda ang kanilang naging impact sa ating buhay? Masasabi ba natin na maganda ang naging influence nila sa atin? Sa atin bang pakikipagkaibigan sa kanila, na ilapit ba nila tayo sa ating Diyos o na ilalayo nila tayo sa ating Diyos? Tanungin natin ang ating sarili. Tayo ba? Ako ba? Maganda ba ang aking impact sa ibang tao? Maganda ba ang influence ko sa ibang tao? Tandaan po natin, we have a choice. True friends are chosen wisely. Sa ating point number 3, we will be learning about the biblical characteristic of a true friend. The biblical characteristic of a true friend. Ano-ano ang magagandang katangian ng isang tunay na kaibigan? At habang pinag-aaralan natin ang mga ito, suriin natin kung taglay ba ito ng mga kaibigan natin, at tingnan din natin ang ating sarili kung tayo ay nagtataglay din ng mga katangiang ito. Letter A. Sa Proverbs 17, verse 17, matututunan natin that true friends are loving and are constant. True friends are loving and are constant. Ang sabi dito, a friend loves at all times, and a brother is born for adversity. Ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng panahon at sa oras ng kagipit ay kapatid na tumutulong. Sa mga verses na ito, makikita natin ang comparison between a friend and a brother. At binibigyang diin dito kung paanong mapagmahal, matapat, nananatili, matyaga, at hindi nagbabago ang isang tunay na kaibigan kagaya o tulad ng isang kapatid. Tandaan po natin na sa panahong sinulat ang Proverbs o kawikaan na ito, mayroong strong cultural obligation ang isang tao sa kanyang sariling pamilya. Ibig sabihin, in their times of need, it is their duty. It is their responsibility to take care of them. It is their duty to fulfill yung obligations na naiwan ng kanyang kapamilya. Alam po ninyo, ganun din ang katangian ng isang tunay na kaibigan. Hindi ka lamang niya mamahalin, hindi ka lamang niya tutulungan, hindi ka lamang niya sasamahan sa mga panahong maayos ang lahat. Hindi lamang siya mananatili sa iyo sa mga panahong payapa at masaya ang lahat. He will always be there sa iyo sa anumang sitwasyon at anumang yugto ng iyong buhay. Sa katunayan, ang kanyang pakikipagkaibigan sa iyo ay hindi nakabase sa iyong success. Ang kanyang pakikipagkaibigan sa iyo ay hindi nakabase sa iyong looks, sa iyong style, sa iyong pananalapi o sa kawalan ng pananalapi. Nakabase ang kanyang pakikipagkaibigan sa iyo sa kanyang pagmamahal sa iyo. A friend loves at all times.
Totoo ang sinabi ni Warren Wiersbe patungkol sa pag-ibig at loyalty ng isang kaibigan. Sabi po niya, sometimes our friends do more for us in an emergency than our relatives do. Kaya nga, in a time of great need, a true friend will always be a source of love and comfort. A true friend will always be a source of encouragement, a source of good and godly advice, good and godly counsel. Alam po ninyo, ang ating buhay ay pwedeng ihalin tulad sa isang barko na naglalayag sa isang malawak na karagatan. Some people get on and off the board very easily. Ang iba naman ay maglalayag lang nakasama mo as long as everything is sailing smoothly. Pero kapag lumakas ang mga alon, tumaas ang mga alon at hindi maganda ang panahon, they will abandon the ship. In short, they will leave you. But a true friend is someone who will stick with you in the ship no matter what. Ang isang tunay na kaibigan, kahit malakas ang alon, mataas ang alon, at hindi maganda ang panahon, will stick with you in the ship no matter what. My dear brothers and sisters, kapag nakita natin sa ganitong kagandang perspective ang pakikipagkaibigan, marirealize natin the true friendship involves hard work. Yes, it involves hard work. Hard work dahil we need to cultivate itong relationship na ito. Hard work because we need to invest our time. Hard work because we need to communicate. We need to exert some efforts. At hindi ito madali. But it is all worth it. The question is, tayo ba ay tapat na kaibigan? Masasabi ba natin na tayo ay tapat na kaibigan? Tayo ba ay mapagmahal na kaibigan? Tayo ba ang uri ng kaibigan na nananatili? True friends are loving and are constant. Letter B. Sa Proverbs 27 verses 5 and 6, matututunan natin that true friends are honest and truthful. True friends are honest and truthful. Sabi dito, better is open rebuke than love that is concealed. Faithful are the wounds of a friend, but deceitful are the kisses of an enemy. Sabi sa Tagalog, di hamak na mabuti ang harapang paninita, kaysa naman sa pag-ibig, ngunit ito'y lihim pala. May pakinabang sa hampas ng tapat na kaibigan kaysa halik ng isang kaaway. Taliwas sa paniniwala ng karamihan sa atin na we only receive wounds from our enemies. And what we get from our friends are hugs and kisses. Well, sa dalawang verses na ating binasa, makikita natin that sometimes, may mga panahon, may pagkakataon, sometimes we receive wounds from our friends. The point is very simple, mga kapatid. Ang totoong kaibigan ay hindi natatakot at hindi nag-aatubaling sitahin ka, sawayin ka, at sabihin ang katotohanan sa iyo o sa kaniyang kaibigan. Lalo na kung ito ay sa ikabubuti niya. Sabi nga ng isang preacher, genuine friendship is prepared to wound in order that we might become all that God intends for us to be. Kung pupunahin po natin sa verse 5, ginamit ang salitang rebuke, na ang ibig sabihin ay to sharply correct. Alam po ninyo, rebukes are not fun to receive. Tama po ba? Hindi ito nakakatuwang tanggapin. Sa katunayan, masakit itong pakinggan. At minsan, pakiramdam po natin, nasusugatan tayo nito. Minsan, pakiramdam natin, nababasag tayo kapag tayo ay nire-rebuke at sinasaway.
Pero alam po ninyo, kapag ang rebuke na ito, kapag ang saway na ito ay nagmula o galing sa isang totoo at tapat na kaibigan, such words are described as faithful. I agree sa sinabi ng isang preacher patungkol sa pagsaway ng isang tapat na kaibigan. Sabi po niya, such rebuke is an act of allegiance from one friend to another. They demonstrate that we are for one another and not against one another. But sometimes, mga kapatid, because of our immaturity, at dahil na rin sa katigasan ng ating ulo, na misinterpret natin ang rebuke o pagsaway ng ating kaibigan. Tandaan po natin ang katotohanan ito. A true friend care enough to confront. A true friend care enough to confront. Sabi ni Oscar Wilde, a true friend always stabs you in the front. A true friend will always stab you in the front. Ang isang hindi tunay na kaibigan will backstab you, will undercut you. But a true friend will always stab you in the front. Harapan niyang sasabihin ang iyong pagkakamali. Kaya nga, a true friend's word, a true friend's rebuke, no matter how painful, is much more valuable kaysa sa papuri ng ating mga kaaway. Alam po ninyo mga kapatid, para magtagumpay ang isang pagkakaibigan, kailangan maging open o maging bukas tayo sa bawat isa. Sa tagpong ito, gusto ko pong tanungin muli ang bawat isa sa atin. Have you given your friend permission to be honest to you? Have you given your friend a permission to be honest to you? Do you tell the truth to your friends? Are you humble enough to accept their correction? To accept their review? True friends are honest and truthful. Moving forward, sa Proverbs 27 verse 17, matututunan natin, true friends sharpens each other. True friends sharpens you. Sabi dito, as iron sharpens iron, so one person sharpens another. Sa verse na ito, matututunan natin na kung paano ang isang bakal ay pwedeng magamit upang mapatalas ang isa pang bakal, gayon din ang isang tunay na pagkakaibigan. Nagiging instrumento ang bawat isa sa inyo para kayo mag-improve, para kayo lumago, para kayo lumalim. Sabi nga po, true friendship makes us better people than before. It makes us a better individual. It makes us better Christian. It makes us better people than before. Sa katunayan, ang isang tunay na kaibigan ay tutulong sa iyo to become who God has made you to be. May nagsabi po ng ganitong quotation, a friend is one who knows you as you are, understands where you've been, accepts who you've become, and still gently invites you to grow. He gently invites you to grow. Alam po ninyo mga kapatid, kailangan natin ng mga kaibigang magpapatalas at magpaparunong sa atin. Kailangan natin ng mga kaibigang may mabuting impluensya. Kailangan natin ng mga kaibigan na nagpapayo ng tama, nagpapayo ng ayos. Hindi natin kailangan ng mga kaibigan na magdadala sa atin sa kamalian at kapahamakan. Kailangan natin ng mga kaibigan na maglalapit sa atin sa Diyos. Tama po ba? Hindi lang po ito para sa mga kabataan, kundi para sa bawat isa sa atin. Kailangan natin ng mga kaibigan na tutulong sa atin na ibigin ng Diyos at unahin ng Diyos ng higit sa lahat. Kailangan natin ng mga kaibigan na mag-i-inspire sa atin
na magpatuloy sa pananampalataya at magpagamit sa Panginoon kahit gaano kahirap ang ating nararanasan. Para sa aming mga minamahal na kabataan, kailangan natin ng mga kaibigan na nag-encourage sa atin na mag-improve at maging mahusay sa ating pag-aaral. Kailangan natin ng mga kaibigan na magpapaalala sa atin na makinig at sumunod sa ating mga magulang. Mga kabataan, hindi natin kailangan ng mga kaibigan na magtuturo sa atin ng bisyo at pagsuway sa ating mga magulang. Alam po ninyo mga kapatid, isa sa pinakamahalagang katanungan na dapat itinatanong natin sa ating mga sarili ay, am I a better person for having known this person? Am I a better person for having known this person? Ako ba ay naging mas maayos na individual, mas maayos na anak, mas maayos na estudyante, mas maayos na asawa, mas maayos na manggagawa, mas maayos na Kristiyano for having known this person? My dear brothers and sisters, tandaan po natin, true friends sharpen you. Moving forward, muli sa Proverbs chapter 11 verse 13, matututunan natin that true friends are trustworthy. True friends are trustworthy. Hindi na natin babasahin dahil binasa na natin ito kanina. Kagaya ng aking sinabi, dapat nating iwasan na makipagkaibigan sa isang taong mahilig sa chismis. Bagkus, isa sa mga katangian na hinahanap natin sa isang tunay na kaibigan ay trustworthy o mapapagkatiwalaan. The question is, ang ating bang mga kaibigan ay mapapagkatiwalaan? Tayo po ba ay mapapagkatiwalaan nila? Moving forward. Sa Proverbs 19 verse 11, matututunan natin, true friends are forgiving. True friends are forgiving. Sabi dito, a person's wisdom yields patience. It is to one's glory to overlook an offense. Kagaya ng aking sinabi kanina, true friendship involves hard work and at the same time, it involves grace. It involves grace. Ibig sabihin, mahalaga na maging mapagbiyaya tayo sa ating mga kaibigan. You may be asking, Kuya Tab, bakit kailangan ng grace sa pakikipagkaibigan? Bakit kailangan maging mapagbiyaya ako sa aking pakikipagkaibigan? Alam po ninyo, darating ang oras o darating ang panahon na minsan masasaktan natin ang ating kaibigan kahit hindi natin gusto. Maaaring masaktan natin sila sa pamamagitan ng ating pabigla-biglang pananalita o dahil sa hindi pagtupad sa isang pangako o dahil sa isang maling desisyon at marami pang iba. O minsan, pwedeng magkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang isang magkaibigan. Sa mga panahong nasusubok ang ating pakikipagkaibigan, we must be able to both seek forgiveness and grant forgiveness to one another. We must be able to both seek forgiveness and grant forgiveness sa bawat isa. Ang isang tunay na kaibigan ay marunong humingi ng tawad at marunong ding magpatawad. Maaaring sasama ang kanyang loob sa ilang sandali, sa ilang araw, pero hindi siya magtatanim ng galit. Hindi siya mapupuot. Hindi siya magmumuhi sa kanyang kaibigan. The question is, tayo po ba ay humihingi ng tawad sa ating mga kaibigan kapag tayo ang nagkamali? Pinapatawad din ba natin sila kapag sila ang nagkamali at humihingi ng tawad sa atin? Do you have friends whom you have odds with? Meron ba tayong mga kaibigan na kung saan hindi maayos ang ating relasyon ngayon? I would like to challenge you to message your friend and mend that broken relationship. My dear brothers and sisters,
We do not have enough time para ituro pa ang ilang magagandang katangian ng isang tunay na kaibigan. But I think, ang 5 na ito ay sapat na para masuri natin kung ang mga kaibigan na mayroon tayo ngayon ay tunay ngang kaibigan at tayo sa ating sarili. Maaari nating masuri ang ating sarili. Tayo rin ba ay isang tunay na kaibigan? Sa ating panghuling puntos, number 4, true friends are rare, and therefore, we are to value them. True friends are rare, and therefore, we are to value them. I know that you will agree with me. Ang makahanap tayo o makatagpo tayo, o ang magkaroon tayo ng isang kaibigan na makadiyos, wise, mapagmahal, tapat, mapag-alala, trustworthy, patient, forgiving, and pure-hearted is a rare thing. O ito ay bihirang-bihira. Sabi nga, it is not something that you encounter every day. Ito ay bihira. Kaya nga, since true friendships are like rare jewels, tinuturo sa atin ng Book of Proverbs, napakaingatan nating lubos ang tunay na pagkakaibigan na mayroon tayo. Sabi ng Proverbs 20, verse 6, many a person proclaims his own loyalty, but who can find a trustworthy person? Who can find a trustworthy person? Sabi ng Proverbs 27, verse 10, do not abandon your friend or your father's friend, and do not go on your brother's house on the day of your disaster. We are to value our friends. We are to value them. Sabi po ni David Gusick, isang commentator, we should hold the bonds of friendship as dear and obligating, even beyond generation. Friendship or friends should not be forsaken. Sabi po niya, friends should not be forsaken. Kung tayo ay nakatagpo ng tunay na pakikipagkaibigan, sikapin nating ingatan ito at ipasa ito sa susunod na henerasyon. Alam po ninyo, meron po akong naalalang isang kwento. May 2 pong magkaibigan na sabay nangaso sa isang kabundukan. When all of a sudden, may biglang lumitaw na isang malaki at gutom na leon sa kanilang harapan. Ang isa sa 2 magkaibigang ito ay biglang hinigpitan ang sintas ng kanyang sapatos. Noong mapuna ng kanyang kaibigan na siya ay naghahanda o tila naghahanda sa pagtakbo, sinabihan niya at sinaway niya ang kanyang kaibigan. Ang sabi po niya, ano ang iyong ginagawa? Alam mo ba na hindi mo kayang unahan ang malaki at gutom na leon na ito? Tumugon po ang kanyang kaibigan na naghihigpit ng sintas ng kanyang sapatos at sinabi po nito, I don't have to outrun the lion. I just have to outrun you. I just have to outrun you. Alam po ninyo, kaya pala siya nagsisintas ng sapatos ay para maunahan niya, malagpasan niya ang kanyang kaibigan nang sa gayon siya ang makain at hindi ang taong ito. Bagamat nakakatawa po ang istorya na ito, and hopefully natawa ang bawat isa sa inyo, there is a lot of truth in it. Nakalulungkot that sometimes we run right past our friends. Ibig sabihin, minsan nakakalimutan natin ang ating mga kaibigan. Minsan nilalagpasan natin sila. Minsan hindi natin sila pinapansin. Hindi natin sila pinapahalagahan. Minsan lumilipas ang linggo. Lumilipas ang buwan. Lumilipas ang taon na hindi natin nasasabi sa kanila how much they mean to us. At kung gaano tayo nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakaibigan na mayroon tayo sa kanila. My dear brothers and sisters, it is my humble challenge sa bawat isa sa atin na sa linggo na ito, let's make an effort.
let's make an effort to tell our friends how much we value their friendship. Pwede natin silang i-message. Pwede natin silang tawagan. Pwede natin silang bigyan ng sulat, bigyan ng card, just to thank them sa mabuting impact and influence and advice na binibigay nila sa atin. The point is very simple. Let us never take for granted the value of a friend. Sa ating pagtatapos, napakahalaga ng mensahe na ating tinalakay. Natutunan natin na mahalaga na maiwasan natin ang hindi mabubuting kaibigan. Mahalaga na makapili tayo ng maayos na kaibigan. Natutunan din natin ang ilang mga karakter na mayroon sila. At napakahalaga din na ingatan natin ang ating pagkakaibigan. But, of all the friendships na pwede nating i-develop and i-cultivate, wala nang hihigit pa. Wala nang hihigit pa sa pakikipagkaibigan na nais ni Jesus na maranasan mo. Na maranasan ko, na maranasan nating lahat. Jesus is a friend who sticks closer than a brother. Alam po ninyo, dakila po ang pag-ibig ng ating Panginoong Jesus. Sabi po sa John 15 verse 13, greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friend. Hindi po ba ito ang ginawa ni Jesus sa bawat isa sa atin? Hindi po ba ito ang kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo? Iniyalay niya ang kanyang buhay para sa atin. Siya ay namatay sa krus dahil sa ating mga kasalanan. Upang ikaw at ako ay mapatawad ng Diyos. Upang ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Upang ikaw at ako ng pagsampalataya sa Kanya ay magkaroon ng personal na relasyon sa Diyos. Alam po ninyo, ang katangiang pinag-aralan natin kanina ng isang mabuting kaibigan ay makikita natin kay Jesus. He is loving, He is caring, He is compassionate, He is honest and truthful, trustworthy, forgiving. Kagaya ng aking sinabi, He is a friend who sticks closer than a brother. And right now, Jesus is inviting you into this wonderful experience and journey of friendship with Him. Alam po ninyo, ang pakikipagkaibigan kay Jesus, ang pagkakaroon ng isang personal na relasyon sa Kanya ay ang pinakamataas, pinakamahalaga, at pinaka-importanting pakikipagkaibigan na pwede po nating maranasan. Ang aking katanungan, have you become His friend? Have you become His friend? Ikaw ba ay kaibigan ni Jesus? Gusto mo ba siyang maging kaibigan? Kung nais mo na maging kaibigan si Jesus, sumunod ka lamang sa panalangin ito. Sabihin mo ng iyong buong puso, Panginoong Jesus, kailangan kita. Salamat sa iyong pag-ibig, sa iyong awa at kagandaang loob sa aking buhay. Sa oras na ito, nais kong maranasan ang isang personal na relasyon sa iyo. Nais kitang maging kaibigan. Nais kong mapalapit sa iyo. Ngayong araw na ito, isinusuko ko at ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay. Buong puso kitang tinatanggap bilang aking Panginoon at personal na tagapagligtas. Patawarin mo ako sa lahat ng aking kasalanan at hugasan mo ako ng iyong banal na dugo. Mula ngayon, ikaw ang maghari sa akin at turuan mo akong sumunod at mamuhay para sa iyo.
Salamat o Jesus sa iyong kamatayan sa krus ng Kalbaryo at sa iyong pagliligtas sa akin. Ito ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Kung ipinanalangin po natin, pinanalangin mo, ang panalangin ito ng mataimtim o ng buong puso, makaaasa ka na pinatawad na ng Diyos ang lahat ng iyong kasalanan at ngayon, ikaw ay may buhay na walang hangganan. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos. So before we close in prayer, nais ko lang pong ipaalala sa bawat isa na true friendship is costly. True friendship is costly. But finding a true friend and being one in return is one of the best investments you can ever make. My dear brothers and sisters, pursue and value true friendship. Ito lamang po ang ating mensahe ngayong umagang ito. Tayo po ay magbukas sa isang panalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, purihin ka sa iyong mga salita na nahayag ngayong umagang ito. Panginoon, turuan mo po kami. Una at higit sa lahat, maging isang tunay na kaibigan. Sa mga tao na inilapit mo sa bawat isa sa amin. Makita nawa nila na kami ay tunay na kaibigan at dalangin din namin ang mga kaibigan na mayroong kami ay tunay ding mga kaibigan. Salamat din, Panginoon, Lord, sa iyong mga salita na nagturo sa amin to avoid certain people na makasasama sa aming buhay. Makakapaglayo sa amin sa iyo, tulungan mo po kami, Panginoon, to be careful in choosing kung sino ang aming magiging kaibigan. Ingatan mo ang mga salitang ito, ingatanim sa aming puso. Tulungan mo kami na maibahagi ang lahat ng ito sa mga taong inilalapit mo sa amin. And Lord, right now, we continue to pray, Panginoon, para sa aming bayan. Hindi lingid sa iyo, Panginoon, na maaring sa mga oras na ito, ang ilang bayan ay nakararanas na ng malakas na hagupit ng bagyo, Panginoon. Lord, ingatan mo ang aming bayan. Ingatan mo, Panginoon, ang mga lugar, lalawigan na tatamaan ng bagyong ito. And in the powerful name of Jesus, we pray na unti-unting humina ang bagyong ito. Ingatan mo, Panginoon, ang aming mga kapatiran, ang aming iglesia, ang mga taong nanonood, Panginoon, sa gawain ito. Ingatan mo ang bawat isa sa amin. Maraming salamat, dakilang Diyos. Ito lamang po ang aming samot dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Purihin ang Panginoon, pagpalain po tayong lahat, at ingatan tayong lahat ng ating Diyos. Magandang umaga sa bawat isa sa inyo. Nawa ay napagpala po tayo ng salita ng Diyos. At ngayon po ay dadako tayo sa communion na ating pong ginaganap every first Sunday of the month ng bawat taon. At inaanyayahan ko po kayo na makibukas sa 1 Corinthians 11:23 hanggang 33. Sabi po rito, sapagkat ito ang turo na tinanggap ko mula sa Panginoon at ibinigay ko naman sa inyo, nung gabing siya ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon. At sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin niyo ito, gawin ninyo bilang pag-alaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. Kaya, ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat, ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kaya't dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng kamatayan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili.
Iyan ang dahilan kung bakit mahihina at sakitin ng marami sa inyo. At may ilan ngang namatay na. Kung sisiyasatin natin ang ating sarili, hindi tayo hahatulan ng Panginoon. Ngunit hinahatulan tayo ng Panginoon dahil itinutuwid niya tayo upang hindi tayo maparusahang kasama ng sanlibutan. Kaya nga, mga kapatid, kapag nagkakatipon kayo upang kumain, maghintayan kayo. Salamat sa salita ng Diyos. Sa tuwing sumasapit ang Nobyembre, ang mga tao, especially dito sa Pilipinas, ay inaalala ang kanilang mga nahimlay o namatay nilang kakilala o kamag-anak. Ang iba nga ay pinupuntahan pa sa puntod upang alalahanin nung ito ay nabubuhay pa. Sa Biblia naman, kapag ating binasa, makikita natin ang mahalagang bagay ng mas higit pa sa anumang uri ng pag-alaala o pagdiriwang na ginaganap. Ito ay ang pag-alaala sa kamatayan ng Panginoong Hesus upang maligtas ang sangkatauhan. Ang ating binasa kanina sa 1 Corinthians, na sulat ni Apostol Pablo, 2 beses sinabi na ang salitang in remembrance of me. Makikita po natin to sa 1 Corinthians 24 and 25. Ang word na remembrance ay hindi lamang nangangahulugan ng bagay or tao sa nakaraan. Sinasabi rin po na ang remembrance of me ay nangangahulugan ding to make vivid, to make real, to recall, and make contemporary the reality of the deed. Sa kalagayan naman po ng ating pong binasa kanina, ay nangangahulugan pong a remembering of Jesus' words, life, deeds, and death that brings life to us. Dahil kay Kristo, tayo po ay tinubos at ganap na matutubos sa pagbabalik niya. At ang communion ang gumugunita ng katotohanan iyon. Sa mga verses din na ating binasa ay sinasabi rin ni Apostol Pablo na ang communion ay pakikibahagi sa katawan at dugo ni Kristo na nabayubay at nagbata ng hirap. Sa ating binasa ng mga talata ay nangangahulugan na ang church ay katawan ni Kristo at ang bawat isang miyembro nito ay dapat makibahagi. Ang tinapay at kupita ay sumasalamin din po sa unity or pagkakaisa po ng church sa pamamagitan po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Bagamat tayo ay magkakahiwalay ngayon physically dahil sa pandemya, nagkakaroon naman po tayo ng pagkakaisa sa pakikibahagi po sa communion. At muli sa pakikibahagi sa ating gawain ng communion, sinasabi rin po sa ating binasa kanina, ay siyasatin po natin ang ating mga sarili. Kaya nga, mga kapatid, katanungan ko ngayong umagang ito, meron ba tayong kasalanang dala-dala at tinatago natin sa Diyos? Meron ba tayong hinanakit sa ibang tao na ayaw nating isuko sa Diyos? Kaya nga muli mga kapatid, bago po tayo mag-partake sa gawain na ito, bibigyan ko po kayo ng panandaliang oras para po tayo ay makapanalangin, magsuri ng ating mga sarili at isuko sa harapan ng Diyos ang ating mga dalang kasalanan o hinanakit sa buhay. Mga kapatid, hayaan niyo po na tayo po ay yumuko at manalangin ng pansarili. Kaya niyo po, nanyayahan ko po kayo na tayo po ay manalangin. Aming Diyos, salamat po sa umagang ito, O God, na pagpapala ipinagkaloob niyo sa bawat isa sa amin. Pagpatuloy sinusuko namin lahat ng bagay sa inyong harapan, maging ito man ay kasalanan, hinanakit o galit, Panginoon. Kaya niyo, Panginoon, na kayo, Panginoon, ang manguna sa aming buhay, sa aming emosyon, Panginoon, maging sa lahat ng aming gawin, Panginoon. Lord, hayaan niyo, patnubayan niyo po kami sa gawain ito, Panginoon, at mapagpala. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Inahiyahan ko po kayong kunin ng tinapay or biskuit.
Sapagkat ito ang turo na tinanggap ko mula sa Panginoon at ibinigay ko naman sa inyo, nung gabing siya ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon. At sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sabay-sabay po natin kainin. Kunin naman po natin ang ating juice. Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ang bagong tipan ng pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin nyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, pinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagpari. Sabay po natin ulit. Tayo po ay muling manalangin maging sa ating closing prayer po. Tayo po yumuo. Aming Diyos, maraming salamat Panginoon sa natapos naming gawain. And we thank you, O God, sa lahat ng bagay na pinagkakaloob niyo sa amin. Hayaan niyo, Panginoon, sa mga salita na napakinggan namin kanina, Panginoon, tumimuto sa aming mga puso, sa aming isipan, Panginoon. Baguhin kami, Panginoon, ng inyong salita sa lahat ng pagkakataon, Panginoon, ng aming mga buhay, O God. Lord, patuloy, patnubayan niyo po kami sa aming mga gawi, sa aming mga kaisipan, Panginoon, upang masunod namin ang inyong kalooban. At hayaan niyo, Panginoon, dalangin ko na pagpalain niyo, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, maging sa kanilang tahanan, Panginoon, at hayaan niyo na sa mas maayos silang kalagayan. Pagpalain niyo anumang uri, Panginoon, ng kanilang pangangailangan, emotional, physical, financial man, Panginoon. At hayaan niyo, Panginoon, buong araw na ito, Panginoon, ay nawa na bigyan ka namin ng ngiti diyan sa kalangitan, Panginoon. Salamat po, O Diyos. Purihin ka, dakilain ka, sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen. Taas po natin ang ating mga kamay. Sa Kanya na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala at makapag-aarap sa inyo ng walang kapintasan at may malaking kagalakan sa Kanyang kalwalhatian. Sa isang Diyos na ating tagapagligtas, sa pamamagitan ni Jesucristo na Panginoon natin, sa Kanya ang kalwalhatian, kadakilaan, kapamahalaan at kapangyarihan mula pa noong una, ngayon at magpakailanman. Amen. Pagpalain po kayo ng Diyos.